Nagbabalik po tayo dito pa rin sa Completos Recados. Kasama pa rin natin si Attorney Pogi, si Attorney Mark Tolentino. Hello. Ayan, Attorney, balik tayo sa hanging question ko kanina. Kasi yung napag-usapan natin in the first part, tungkol sa grave threat at saka blackmailing. This time, ano naman yung coercion? Ano yung mga halimbawa nito? Yung coercion kasi, if you compel someone to do an act against his will, or you prevent someone to do an act, you prevent him to do it. Okay. O for example, may barrel nilagay sa leeg. Okay, sabihin mo yan sa video. Naka-video ka. Sabihin mo yan, ni-rape ko yung kaibigan mo. O gano'n. That's already grave coercion. Kasi immediate ang threat, ang intimidation immediate. Whereas grave threats, yung intimidation, future pa. Papatayin ko yung anak mo. Future pa yan. But grave coercion, immediate mismo. And it must be direct and personal. Yun yan, ang grave coercion. Grave coercion. Aside from, so ibig sabihin, attorney, pwede nating i-ano lang natin yung trending na issue ngayon with Vong and with Denise tsaka si Cedric Lee. Yun, pwede silang magpasok ng kasong coercion doon sa sinasabi nila if it's true. May na-demanda na yata eh. Yun yan. So, kung totoo yun, pwedeng coercion siya. Coercion yan. Grave coercion. Sabihin mo na nirip ko si Denise yan. Grave coercion. Kasi, compelling someone to do an act against his will, whether or not that act is contrary to law. That's already grave coercion. Ano yung mga penalty para dito sa grave coercion? Ang grave coercion, mas mababa compared sa grave threats. Kasi ang grave coercion, arresto mayor lang yan. Arresto mayor is 1 month, 1 day to 6 months. Ang imprisonment. Bakit mas magaan siya? On the spot siya ginagawa usually, attorney? Actually, ang batas sa grave threat mas mabigat. Kasi pananakot in a crime. Longer than iba kasi sa ano yung sinasabi. Then, pwede sa biktima, pwede sa person ng biktima, pwede sa reputation ng biktima, or sa tinatawag na relatives po ng biktima. So for grave threat, attorney, pwedeng sabihin natin na words lang Yes. Paano pag sa coercion, kailangan po ba meron niyang mga armas, deadly weapon? Of course, kasi may intimidation. Kahit na ginaganon ka, ang tawag yun? Strangling lang talaga. Ginaganon yung leeg mo. Sinasakal ka. Okay, gawin mo yan. Sapakin kita. So most of the time, parang physical talaga ito. Ganun. Direct kasi, direct, immediate and personal. Ito, attorney, gusto ko lang itanong, kasi di ba, hindi lang naman sa labas ng bahay nangyayari to, minsan sa school. Yes. Yung mga grave threats. Paano kung, kunwari, itong si teacher, tinatakot yung estudyante niya na isang menor de edad. Yes. Tinakot niya na, pag hindi mo ginawa tong assignment mo na ganito, ganyan, pwedeng ibagsak kita, ganyan, or hindi ka na makakapasok dito sa school na to. It means future. Paano yun? Future yan. Ibabagsak kita. Future yan. So, hindi siya coercion. That's threat. But yung threat niya, hindi amounts to a crime. Kasi hindi amounts to a crime, that's only a light threat. Light lang. Pero kung sinasabi niya yan, because of anger, mahit yan yung ulo ni teacher, wala namang intensyon na gawin niya yan, other light threats yun. So, iba kasi ang light threats sa other light threats. Kasi ang other light threats, ang penalty, 1 to 10 days lang. Pero pag light threats, ang penalty nun is arresto mayor, ang penalty. For some cases, attorney, kasi lalo na doon sa mga college students, I don't know kung gaano karami ito, no? Pero marami tayong naririnig na for college students, itong mga prof, sasabihin nila, pag hindi ka nakipag-date sa akin, tawag dito, pwedeng... Based from experience, dahil lang. Hindi, pero paano kung hindi? I've heard of many stories kasi na ganito lalo na sa college talaga. Ayun nga, paano kung sabihin sa'yo ng prof na pag hindi ka nakipag-date sa akin, o kapag walang nangyari sa ating dalawa, papatayin ko yung parents mo. Paano yon? Pag in that case, kasi may sexual harassment na yan. Kasi may tinatawag na moral ascendancy between professor and the student. So aside sa sexual harassment, pwede rin sasabihin natin na grave threats. Kasi papatayin ko yung parents mo, that's already grave threats. So dalawang ano na yun? Wait so aside sa sexual harassment issue, may kaso pa about grave threats. Okay. Kasi ang grave threats,
ang sinasabi niya, papatayin ko ang pamilya mo. Pamilya mo, O just homicide, so 1 degree lower. So depende kasi kung nasunod niya yung gusto niya. Kasi pag nasunod niya, 1 degree lower. Pag hindi nasunod yung gusto niya, 2 degrees lower sa penalty. Tapos every time na ginagawa ito ng prof, 1 count yan. 1 count. 1 count yan. So dagdag ng dagdag pala. Dagdag ng dagdag. Ito, attorney, paano naman kung ang parents naman yung nananakot sa anak niya mismo? Pag yung parents ang nanakot, depende kung anong Depende klaseng yung panakot. takot. Kung yung panakot is amount ba to a crime or not. Kasi pag amounts to a crime, that's grave threat. Pag hindi naman amount to a crime, light threats lang yan. But pag bata, aside sa light threats, may penalty pa about child abuse. Dahil Child abuse minor yan. de edad. Yes, kasi may tinatawag tayong psychological abuse ng isang bata, emotional abuse, ibang kaso naman yan. But of course, kasi ang child abuse law is a special law, mas higher ang penalty. And for some cases, like yung tatay, kunwari, nire-rape itong si anak niya, pwedeng harassment din ito. Pag rape, iba na yan. That's already qualified rape na. Pag qualified rape, that is already life sentence or reclusion perpetua ang penalty nun. Tapos may kasama pang pananakot, Yes, additional tama. na naman Additional siya. naman yan. Ito naman, attorney, may bail ba yung coercion case or grave threat? Ang grave threats, ang grave coercion, may bail. Okay, may bail yan kasi ang penalty, hindi siya masyadong mataas. Okay? Hindi naman siya reclusion perpetua. Ang serious illegal detention, walang bail yan. Okay, pag grave threats, depende sa penalty. Pag grave coercion, ang penalty doon is arresto mayor lang. So it means may bail. May bail. Ito, attorney, for some cases, meron tayong mga natatanggap na mga pananakot through text, email, o kaya sa Facebook, ganyan, yes, sa yes. Twitter. Dun pananakot. Karamihan nito yung mga yung mga nambabash. Lalo na pag artista, Yes, binabash yes. nila yan, yung mga ganyan. Pwede ba siyang ipasok as grave threat or blackmailing? Ang grave threats, kung depende sa pananakot. Sa pananakot Kung niya. yung pananakot niya amounts to a crime, grave threats. Pag hindi naman, light threats lang. Pero because it was done in writing, ang higher penalty, kasi ang penalty ng grave threat depende. For example, 6 months, 1 day to 6 years. Pag in writing, 6 years talaga yan. Mas higher ang penalty. Basta in writing or through intermediary, for example, may third person, Yes. ang gagamitin mo sa pananakot, highest penalty ang ipapataw. Because meron kang evidence. Yes, yes. So, iba kasi sa verbal, sa written. Ang written, mas mataas ang penalty. Mas mataas ang penalty. Eh, how about, attorney, if itong nananakot ay nanghihingi, nanguhot-hot, basically, ng pera, basihan ba yon dun sa weight kung gaano kataas yung hinihingi niya? Ay, hindi. The mere fact na humingi siya ng pera is already That's enough. it na. That's enough. Basta yung pananakot amounts to a crime. Kasi pag hindi amounts to a crime, light threats lang yan. For example, may picture ka nakahubad. Okay, kung hindi mo ako bigyan ng pera, I will give this picture to this one, to somebody, or i-post ko yan. That's only light threats. Blackmailing ang tawag doon. Even how much yung hinihingi Yes, niya? yes. So, ang money involved is not relevant. Alright. Ito naman, attorney, pwede ba ang threat may second-hand or second-hand info lang? Narinig lang, parang Kung ganun. narinig lang, hindi siya matawag na grave threats, okay? Kailangan yung second-hand info, may proof ka na sinasabi ni, for example, in writing, okay? Or you ask somebody na sabihin mo sa kanya na yun ang sinasabi ko, hindi na chismis yan. Higher penalty yan. Ang tawag doon, grave threats in writing or through intermediary. Pag through intermediary, highest penalty ang ipapataw. Okay, ito, attorney, balik lang natin ng konti dun sa sinabi ko. Paano kung text siya, email o kaya parang sa Twitter, Facebook, ganyan, dun niya inilabas yung threat niya. Tapos, itong tinatakot, parang mali lang pala yung pagkakaintindi dun sa post Oh, or yes, dun sa yes, text yes. or sa message. Paano ba yun? Pwede bang ikaso yun as blackmailing or grave threat? Actually, you have the right to file a case. It is your right. But of course, yung accused, pwede niyang sabihin na wala naman siyang intensyon Pwedeng na gawa-gawa. na gawa-gawa lang yan or yung sinasabi lang niya yan, walang intensyon na gawin ang krimen. O kasi, in order to be criminal liable, your mind must be criminal. In order to be criminal liable. Kung ginagawa mo lang yan, joke lang. For example, joke lang yan. So hindi siya maging criminal liable. Paano kung nagkaroon ng emotional damage or psychological damage Kung dun sa Kung sabihin nating biktima? Kung psychological damage or emotional damage, pwedeng
civil action lang, damages. But hindi criminal. Kasi ang pag-criminal kasi, in order to be criminal liable, kailangan yung isip mo criminal, yung puso mo criminal, in order to be criminally liable. Alright. Ito, attorney, paano ba yung nagsasabi ng threat ay maging, parang pwede ba siya maging witness dun sa case? Sabihin natin yung nag-second hand info or yung nagbigay ng info sa'yo, pwede ba siyang maging, tawag dito, maging witness? Yes, dun sa pwede. case? Walang problema yan. Walang problema to be a witness. Kung hindi siya mag-testify, the court can issue a subpoena compelling him to testify. That is one of the right ng ating court. Ano yung mga paraan? Paano ito mapapatunayan na totoo? That's na why. itong sinabi niya or nalaman niya mula dito sa nananakot, totoo. Pag totoo, kailangan kasi may tinatawag tayong hearsay rule. Okay? Sa hearsay rule ng batas, it means kailangan personal knowledge. Lahat ng sasabihin mo sa court, kailangan narinig mo, nakita mo, para maging reliable witness ka. Kasi kung hindi mo nakita, narinig mo lang yan, through chismis, hearsay lahat ng sinasabi mo. So, walang bearing yan sa ating batas. Alright, ito, attorney, upon talking about grave threats, coercion, and blackmailing, parang makikita mo medyo may connection siya with bullying eh. Oh, yes. Paano ano yung magiging difference? Ano yung difference ng bullying dun sa blackmailing? Kasi minsan, di ba, pagka nag-blackmail ka, parang binubully mo na rin. Parang bullying din yan. There's no issue about bullying. Kasi ang batas natin, may tinatawag tayong cyberbullying. Iba yun sa ating batas. Okay? Kasi yung cyberbullying law, special law yan. Okay? And actually, it is a law compelling the schools to have a school policies about bullying sa mga bata. But actually, ang batas na about penalty is actually this one, the grave threats, the light threats, the blackmailing. Yun ang may penalty. Ang bullying law kasi, compelling lang the school to have a policy about anti-bullying. That's one of our episodes. Yes, oo, nakaraan. Oh, yes. Ayan, attorney, maya-maya, meron pa tayong pag-uusapan, marami pa actually tungkol dito sa grave threat and coercion. Magbabalik po kami dito pa rin sa Completos Ricados.